Pag ito ay sumingaw Tawagin mo ba din Ano pake ko Hindi ko tanggap Ang sarili ko Sino pa Apektado ba kayo Sa gawain ko Hanggat wala akong sinasagasawa Kung harangin aking tinalaanan Kung isisigaw ng todo Ang kasama sayaw ang umagahin tayo ay malaya Di ba kawalan?

Hanggang ka silbang ka Pagpapingin ko ang sa mata Pag-ikaw naman magbabaw Ikaw naman ang mga lalang Pag-ikaw naman lumay ikaw naman ang pakababaw Wala kang sa na sarili mundo Iliwan na natin tatawagin na isang mundo Hanggang di mo tanggap ang iyong kamang mga kadalang ka asa na iyong may tindihan Tuko ka mong daanin ang aking kilala ka Na malaman mo naman ang aking dinadaan Dahil kaya naman di kaya magsigaw ka rin isip

ang kinikili Pabukas ang isip Awalang bastos Pag ikaw ay labi tama Nakas ng tama mo Kalahat ng mga bagay na walang lagusan mabantot Pag ito ay su Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa buong mundo Alam ko na tanghali sa atin ngayon sa Pilipinas at gabi naman dito sa amin sa Amerika So, discuss natin ang Born Again Binigyan ko ng konting uh, overview nung last time kung ano ang Born Again at kung sino ang qualify how to qualify at kung, pa, kung ano ang uh, qualification para maging born again. Ano ba ang ibig sabihin ng new creature? Didiscussin natin yung new creature. Ano ba ang ibig sabihin ng pagdadwell ng righteousness? Ano ba ang ibig sabihin ng the righteousness of God is living in you? Ano ang ibig sabihin ng new creature? At pakikita ko sa inyo ang equivalent ng lahat ng ito ay ang pagiging born again. So, sana makita nyo to. Bibigyan natin ng rightly division. 2 Timothy 2.15 We have to study the word. Study to show thyself approved unto God. A workman, kagaya ko, na manggagawa ng Panginoon, needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ang ibig sabihin nito mga kapatid ay kailangan nating arali ng buong Bible. Lahat para sa atin ay kailangan mag-aral ng buong Bible pero hindi lahat ng nakasulat sa Bible ay para sa atin or para sa panahon natin ngayon. So bago tayo magsimula dyan, bigay ko muna sa inyo ang uh, ang aking little introduction at uh, ito ay next time na natin to kay Brother Russia para mas maganda.

So yan, balik tayo live. Yan ang aking uh, yan ang aking introduction. So magiging routine ko to, magiging routine sa pagtuturo ko sa inyo. Kailangan alam natin ang root or kung bakit tayo mapupunta sa impiyerno. So bear with me, sana lagi ninyong maintindihan kung bakit ko sinasabi to at kung bakit ko ibinibigay sa inyo ang timeline kasi we have to not overly divided or not under divided ang word of truth. Kailangan nating to rightly divide the word. So, bibigay ko sa inyo lagi ang overview at ibibigay ko sa inyo ngayon ay ang topic ng born again. So, ngayon, again, Adam and Eve nagkasala, nawala ang espiritu nila, nawala ang presence of God, then we are all doomed to hell. Wala tayong pag-asa. Wala tayong pag-asang mapunta. Kailangan gumawa. Akita niyo yung work na gumawa. Kailangan gumawa ng paraan ang Panginoon kung paano tayo ililigtas. Tandaan niyo, wala tayong presence of God. Kaya nagsimula iyan kay Noah. Okay? Tignan niyo to. Sana makita niyo lagi para maintindihan niyo ang mga turo ng lahat lahat ng mga nagtuturo sa inyo, pag hindi nila ginawa ito, pag hindi nila ni rightly divide ang salita ng Diyos, ang Bible, mapupunta kayo sa faith plus works equals damnation to hell. Yung work na ipagagawa nila sa inyo, iyan ay hindi makapagliligtas sa inyo kung hindi ang work ng Panginoon. Tandaan nyo ha, work ng Panginoon ang kailangan sundin natin, hindi yung work natin. Yung work natin ay basura sa Panginoon. So, umpisahan natin kay Noah. Okay, si Noah, ang, ang, ang grace na ibinigay, Noah found grace in the eyes of God through conscience. Wala pang Israel dito, ha? Wala pang Israel. So, papano, ano ang ginawa ng Diyos? Inutusan, inutusan, siya to build the ark. Okay, now here comes Noah's ark, di ba? Sumunod ay sino? Si Abraham. Dito tayo magfo-focus ng konti. Abraham believed God and it's counted for him to him in him righteousness. So nung naniwala si Abraham, believed nung naniwala siya, he was Imputed righteousness. What is righteousness? That is the presence of God. So, literally, technically speaking, Abraham is born again. Okay? Understanding the righteousness of God, imputed righteousness, you are born again. Okay, ang pagkakaiba lang dyan ay hindi salyado. So, iyan lang ang little discrepancy niyan. Pero pag ikaw ay chosen people, Abraham believed God and it's counted to him as righteousness. He was imputed righteousness. We are imputed righteousness today. Okay? So now, pagkatapos dito kay Abraham, ano ang nangyari? Sinabi, you are going to be The father of all nations. So, father of all nations. Okay. This is still New Testament. This is New Testament. This is Old Testament under the law. Okay. Abraham, father of all nations. Diba? Iyon ang sinabi ng Panginoon. Maraming nation ngayon na naniniwala kay Jesus Christ by faith. So, yung imputed righteousness kay Jesus Christ ni, ni, ni God kay Abraham na fulfilled dito sa atin sa gospel ni Paul. Gospel of salvation kay Paul. So, Abraham imputed righteousness and then father of all nation so ano nangyari so lahat maraming nation ngayon na christian na ang ginaya ay ang faith in god pero ang pagkakaiba lang faith in the blood of jesus christ okay faith in the blood okay now dito kaya Abraham nagmula si Isaac, si Jacob under the law. Ito ay one nation of Israel. Okay, one nation of Israel galing kay Abraham. So ano ang salvation nila? Ang salvation nila is the law. Magpapasircumcise sila, magpapatuli sila pag sila ay nagkasala, ano ang gagawin nila? Hihingi ba sila ng tawad sa Diyos? Hindi sila hihingi ng tawad, di ba? Part of the law is kill an animal. Blood of animal para sa sacrifice. So, kung nakikita nyo, if, you, if we read Noah, No, was history, it's done. Tapos na yon. Hindi tayo sasakay ng barko para tayo maligtas. Hindi natin gagawin yan. Pagdating kay Abraham, have faith imputed righteousness. So, we carry that. Fulfillment yan dito sa Gospel of Paul after the resurrection of Jesus Christ. Resurrection. Ngayon, dito sa law, nakalagay sa law Under the nation of Israel Pinangakuan na may dadating na hari At iyan ay si Jesus Christ ba? Diba? Si Jesus Christ yan Nakalagay yan sa Isaiah 6.9 uh, Na siya ay dadating A child is born Tatawagin siyang uh, Counselor Prince of Peace Mighty God Everlasting Father dadating siya dito supposed to be as king, di ba? Jesus. As king. Kaya nga may ministry si Jesus to be a king, may ministry si John the Baptist to prepare the king, may ministry si Peter. At ang mga apostles, 11 apostles. May ministry sila na tulungan si Jesus Christ to be a king. Ano ang libro dyan? Matthew, Mark, Luke, and John. Okay, now, yung Matthew, Mark, Luke, and John, mainly for the Jews. When I say mainly for the Jews, meron ding application para sa Christians. Pero kailangan is spiritual application. Makikita ko sa inyo kung ano ibig sabihin ng sinasabi ko jan Hindi ko mo ito ay Matthew, Mark, Luke and John for the Jews, hindi ibig sabihin nun, wala na tayong mapupulot for spiritual salvation. For example, si Abraham. Abraham believed God and it's counted for him into him ang righteousness, ang presence of God. That is is spiritual. So now we believe God or in Jesus name we are sealed with the Holy Spirit we are imputed righteousness so nakita nyo ba makukuha natin sa Bible ang rightly dividing the word of truth application towards spiritual and physical pag spiritual application kasama ang Gentiles pag physical aspect ng application iyan ay for the Jew so now Nasaan ang Hudyo ngayon? Nasaan sila? Nakatalikod sila ngayon kasi pinatay nila si Jesus Christ. Pinatay nila. So, nung, nung pinatay nila, ang salvation ay napunta sa Gentiles and the Jew. Dito na papasok yung sinasabi natin. Kung ang sinasabi ng iba ay ang born again ay para sa Hudyo, gusto ko mag-isip kayo. Kung ang born again ay para sa Hudyo, may mga Hudyo ngayon. May mga Hudyo ngayon. Pag naniwala sila sa gospel ni Apostle Paul, ano ang itatawag sa kanila? Born again ba or new creature? Di ba? So sana makita nyo to ha. Sa mga nagdi-dispense na sinasabi nila ang born again ay para sa Hudyo at ang new Christian ay para sa mga Gentiles, yung mga Hudyo ngayon na naniniwala sa blood na Hudyo. Ano ang tawag doon? Born again ba or new creature. 'Di ba? So, born again then. Born again din tayo. Kasi we are part, eto na, ang keyword. We are part of the same body. Although we are adapted we are fellow heirs of the same body. I have other sheep which is not of this fold, diba? And then they will listen to me and they will follow me. We are part of the same body. So, nandoon ang Hudyo na Christian, nandito ang Gentiles na Christian, we are all Christians. Jews and Gentiles. So, pumunta tayo sa biblical aspect niyan mayamaya. Magandang study to. So dahil nandito na ang Christian, nakatalikod ang mga ang nation of Israel ngayon ay nakatalikod sila. They are blinded in part happened to Israel until the rapture of the Christian, the fullness of the Gentiles. After the fullness, meron diyang seven years tribulation. After seven years tribulation, Romans eleven twenty I rapture and then Romans eleven twenty six, so the nation of Israel will be saved. Yun yung the one who endures till the end. Iyan ang second coming. Second coming. Okay. Now, after second coming kung sino yung dadatnan niya na natili hanggang wakas, they will have the post-trib rapture. Post-tribulation rapture, they will go towards millennial kingdom. 1,000 years yan. 1,000 years millennial kingdom na dapat dito ang millennial kingdom. Dapat dito yan. Dapat wala ng Paul, dapat wala ng uh, rapture. But dahil hindi natuloy ito, yung prophecy must be fulfilled. Kailangan ma -fulfill yan. So, kailangan alam natin to. Tapos na yung Bible. Pero yung event is yet to come. Ano nangyayari sa Israel ngayon? At uh, uh, this moment, di ba? Binomba na ng, uh, ng Iran ang Israel. Naglalaban na yan. Simula na yan ng chaos. May tatayo dyan na isa. Peace on earth. And then rapture will come. Kasi yung gulo na yan, sa dami ng mga technology ngayon, mahirap ng pigilin. One must rise up. Ang tawag dyan is man of sin. That man of sin be rebuilt. Siya ang magsasabi na, I can fix the world. I'm an economist. Let's magkasundo tayo lahat Peace on earth Paglabas niyan Ang sign natin ay ang Israel Pag lumabas yan Nandyan ang rapture Nasa First Peace and safety Ang sinabi doon Nasa, nasa, nasa Thessalonian yan Pag-aaralan natin lahat yan Sabi peace and safety Because there is war May war ngayon sa Israel So kailangan may mag-declare ng peace and safety. Then sudden distraction will happen. That distraction is the rapture. That is the redemption of the one saved, always saved believer, the blood justified. Tayong mga naniwala sa blood fully. The one who trusted the blood. So, iyan ang event. Okay? Now, sino ang qualified sa rapture at bakit natin kailangan maintindihan na ang word or qualified to born to be born again is a man who believes a man who believes at iyan ay ang believers pwede kang hudyo pwede kang gentile so brother rasha sisimulan natin ang paliwanag nito maraming verses to it's a good study sana makita nyo kasi pag na ito pa isa ha sa mga born again, tandaan nyo ha, yung mga ibang denomination na they declare to be born again, malalaman ninyo na fake sila kasi nawawala ang salvation. Pag ikaw ay born again, being born again, you cannot be unborn anymore. Just like pag ipinanganak ka ng nanay mo, hindi ka na, pwedeng bumalik uli, hindi na. Ngayon sinasabi nila, eh pag itinakwil ka, hindi ka na anak. Pag may nagtakwil sa iyo, ibig sabihin that uh, that that mother or father is not of God. Kasi ang God natin hindi tayo itinatakwil. Kaya lang tayo itinatakwil ng Panginoon is what? What is the reason why? Because of unbelief. Kaya tayo itinatakwil hindi dahil itinakwil tayo, Kung hindi tayo ang nagtakwil. Kasi sabi niya, kilalaanin mo ko. For God so loved the world, whosoever believeth in me will not perish but have everlasting life. Everlasting life, eternal life. So, ang God hindi tayo tinakwil. Tayo ang nagtakwil sa God. So, being born again, if you can declare that to yourself, you cannot be unborn. So pag nakita niyo yung sasabihin ko sa inyo at nakita niyo ang value of your qualification to be part of the body of Christ then you are saved until the fullness of the gentiles become in be part of the rapture. Brother Rasha, let's go to John 3:16. John 3:16 please John 3:16. Tingnan niyo ha. We're going to study the Bible This is almost verse by verse. But I have to announce on uh, brother, Rasha, pwede ka ba sa Sunday kasi hindi ako pwede sa sun, sa Monday eh. Pwede ka ba sa Sunday, Brad? 12. Sisimulan ko, Brad, ang uh, ang uh, Romans verse by verse. Interesting 'to. First ever Tagalog English verse by verse Bible study. Book of Romans. Mahirap yan, pero I'll do my best na makita nyo ang gist, yung uh, yung pinaka noon pinaka value. So, eto na ha. Brad, pwede sa ano sa English, Brad, sa King James. Eto na ha, makinig kayo. Being born again ay nandito na ha. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. That whosoever believed in him should not perish but have everlasting life. So his only begotten son the firstborn is Jesus Christ. That is the firstborn, okay? Begotten son, the only begotten son of the Father is Jesus Christ. Kung sino daw ang maniwala doon ay magkakaroon ng everlasting life yan ang meaning ng born again. When you believe sa first born, then you will be born again. spiritual message to. Kaya yung book of Matthew, Mark, Luke, and John, mainly for the Jews, but this one, the believeth part, yung pananampalataya, iyan ay for the whole world. Kasi hindi ko mo Jews ay chosen people, wala nang kaligtasan ng Gentiles. Tandaan ninyo, nagsimula sa Gentiles ang kaligtasan. Ginamit lang ang Hudyo para sa purpose na kilala ninyo ko ang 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 Diyos ng Israel ay ang tunay na Diyos. 'Yun ang purpose ng Nation of Israel, but still they failed, 'di ba? So ito na. Lagay natin 'yan sa 1 Corinthians 4:15. 1 Corinthians 4:15, please. Tingnan natin ang sinabi ni Apostle Paul pagdating sa begotten. For though you have 10,000 instructor, in, instruct, instructors in Christ, yet have ye not many fathers. For in Christ, look at this word, for in Christ Jesus, I have begotten you through the gospel. Ipinanganak ko kayo sa gospel. Sino yung nagsabi na ipinanganak ko kayo sa gospel? Si Apostle Paul. Si Apostle Paul ay born again. Sinabi niya, I am an apostle out of due time, di ba? Nabanggit pa siyang apostle at nagamit pa siya ng Panginoon. Christian siya. Born again siya. So ano ang meaning ng sinasabi dito? Yet have you not many fathers, for in Christ, which is our mediator, the firstborn. Christ is the firstborn. So lahat ng followers ni Christ ay Christ ay born again. I have begotten you. Inanak ko kayo, sabi ni Paul. Saan paano ko kayo inanak? Through the gospel. Begotten tayo ni Paul. Begotten, the only begotten son of God is Jesus Christ. That's the firstborn. So, The firstborn is Jesus Christ. So tayo ay bigatan ni Jesus Christ through Apostle Paul from the gospel spiritually yan. So iyan ang another meaning ng born again. So medyo kung mahina pa yan, mayroon pa tayong pupuntahan, okay? Tingnan natin ang 1 Timothy 1:2. 1 Timothy 1:2. Binibigyan ko lang kayo na idea kung medyo malabo yan. You can PM me, you can message me. But as we go along, pag inuulit-ulit-ulit -ulit nyo to, makikita natin ang new creature that means born again. unto Timothy, this is Apostle Paul speaking or talking, My own son in the faith, grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. Alam natin si Timothy ay walang asawa, alam natin si Timothy ay walang anak. Pero tinawag niya na anak niya, I mean si, Paul ay walang anak. Tinawag niya si Timothy na anak niya. Paano niya naging anak? Sa faith. So, anak niya sa faith. Ibig sabihin, si Timothy ay born again. Okay? Timothy is born again from faith. Doon sa tinatawag na spiritual message ni ng gospel so kung malabo pa yan dadagdagan pa natin yan sa John 3.5.6 John 3.5.6 eto na ang qualification na binasa natin sa John 3.5 muna, binasa natin to uulitin ko lang sa inyo yung message na to kay Nicodemus ay for the, the world For God so loved the world kanina that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him will not perish but have everlasting life. Who is qualified to that? The world qualified, ha? Whosoever believeth. it. Ngayon, eto na. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water, sinabi na natin to ulitin ko ulit, and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. He cannot enter into the kingdom of God. Iba ang kingdom of God. Iba ang kingdom of heaven. Ang kingdom of heaven ay paghahari ni Jesus Christ. Ay, sandali, maubusan ako ng... Ang kingdom of heaven ay physical earthly kingdom. Ang kingdom of God ay spiritual kingdom. Ngayon, nasa spiritual kingdom tayo, kaya ang nakalagay dito Except a man be born again he cannot enter or see the kingdom of God Kailangan maging born again ka So paano ka magiging born again For God so loved the world whosoever believed in him will not perish but have everlasting life Let's go back to Abraham imputed righteousness he believed So enter in the kingdom of God So tayo ngayon, we believed in the blood of Jesus Christ. We are imputed righteousness, not just imputed. We are sealed with the Holy Spirit of God's righteousness. Di ba? So ito ang qualification. Kailangan daw you are born of water. So yung water na to inexplain ko, ito ang equivalent ng nasa bahay bata ka ng nanay mo, inexplain niya sa six. Tingnan natin sa 6. Tingnan natin. John 3.6 Brother Rasha. That which is born of the flesh is flesh. That's the qualification. Kaya kung anak ka ng nanay mo, kung ang nanay mo ay flesh, then ikaw ay pwedeng maborn again. And that which is born of the Spirit is Spirit. So, yung spread ng word na to, ni Jesus Christ kay Nicodemus, ito ay spiritual message. This is not for the Jews only. This is for the whole world. Nung sinabi niyang, for God so loved the world. John 3.6 to. Sa so John 3.16, sinabi niya, begotten son, di ba? So, how to be born again? You have to be born coming out from your mother's womb. And then, you have to believe. That time in the name of Jesus, in the name of Jesus. Remember the last time? no tayo. In the name of Jesus. Sabini Peter. In the name of Jesus. Jesus is the Jesus is the Messiah. Jesus is Christ. Jesus is Son of God. Name. There is power in the name. Pasha. If you have that belief in the name of Jesus, you are saved. Ligtas ka. You are born again. Counted dyan as born again. Pero this time, it's not just the name of Jesus. It's about the gospel. Kung ano ang ginawa. What he did. Not just the name, but in the name of Jesus and what he did on the cross. He died. He was buried. He was resurrected and then, uh, if, if you believe that, if you believe pa rin, then you are sealed, not just imputed. You are imputed and that, it, that, that righteousness is the sealed. Nakasell you sa iyan. So, sana makita nyo to, ha? So, idinoktong ko yan. Tingnan natin ang... Uh, ano ba tong sinabi ko dito? Tingnan natin ang Romans 14.17. Tingnan natin ang Romans 14.17. Romans 14.17 ah uh, 14, Brother Russia. Um, tingnan ko kung tama yung napag-aralan ko dito. Okay. For the kingdom of God is not meat and drink, not physical. For the kingdom of God is not meat and drink. Again, it's not physical. But righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Righteousness and peace. Can you see that? We cannot see it, di ba? So, iyan ang nasa atin. Righteousness of God. How do you receive that? you have to be born again you have to be born again how to become born again you have to believe when jesus were alive and now you have to believe from the gospel after the resurrection what, what do you call that that is the meaning of born again okay this is the first part of the body the early christian and then yung partakers of ano yung adapted yung adapted na na believers na sinabi dito Abraham you will become the father of all nations we are that we are part of the body di ba so sana nakikita nyo ha itong itong pinag-aaralan natin being born again is apply to all the believers worldwide Abraham is not a Jew imputed righteousness. We are not Jews. We are imputed righteousness and sealed. So, pareho tayong born again. Pagdating sa mga Hudyo, if they believe God like Nicodemus, then he is born again too. So, pare-pareho tayong born again in on a different timeline. Okay? So, tingnan natin ang... Now, now, how do we get that? How do we get that? Nga, yung sinasabi ko ah uh, bugbog na bugbog na to, bugbog na bugbog na tong verse na to, pero ito ang ang qualification natin or for us to receive the Holy Spirit, the gospel of salvation in Ephesians 1:13. Tingnan natin ang Ephesians 1:13. Nakikita niyo na to na sinasabi ko na sana ah uh, makita nyo ulit ano. In whom ye also trusted, okay? Sa Panginoon tayo ay nagtiwala after that you heard the word of truth. Remember, the word is the Bible. The word of God. The big W is God, the little word na sinasabi niya the word of truth. The word of truth came from God is what? The gospel of our salvation from the blood. Na itinuro niya kay Apostle Paul in whom also after that you believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. We believe the blood. We are sealed. Once you are sealed, <clears throat> we are born again. Iyan ang tinatawag na new creature dwelleth in us. New creature dwelleth in us. Okay? Or we become new creature. Kasi kung iisipin niyo, Our soul is, is spiritual in nature. And here comes the righteousness of God na hangin. Meron tayong hangin sa loob. Iyan ay kaluluwa. Pag nag-merge dyan, ang Holy Spirit of God or imputed righteousness of God, iyan ay nakaband together. Hindi na yan mawawala. Hindi na yan aalis. Hindi kagaya nung sinasabi nila, na, na pagka nagkasala ka, aalis ang espiritu at babalik ulit. Nakaban na sa atin. Naka, nasa atin na yung righteousness of God. Hindi na yan mawawala. Kumbaga sa ano, <clears throat> paano mo paghihiwala yan pag gumawa ka ng mixture? Pagka nagbigay ka ng, let's say, something na iminix mo na hindi na mawawala. Hindi na, hindi na pwedeng paghiwala yan iyan ang tawag dito sa hindi na pinaghiwalay, iyan ay new creature. Yung new creature na yan is apply sa lahat ng believer. Yung new creature na to, ito ang born again. Ito yung naborn na pangalawa. Yung unang panganak natin, flesh of flesh, carnal flesh, carnal soul, carnal ang soul natin kasi pupunta sa impyerno yan without the blood. So nung naniwala tayo sa blood, <clears throat> nagband together, nag nag nagdikit yung kaluluwa natin sa righteousness of God, we become a new creature. And ang equivalent niyan ay born again. Kung si Nicodemus that time ay naniwala, sila la Peter become new creature din. Si Apostle Paul, he become a new creature also, kagaya natin. So hindi nakahiwalay yan na, na the Gentile is new creature and then the Jews is born again. Born again new creature. The new creature is born again. Iyan ang definition or meaning ng born again. Sana makita niya na. <clears throat> tingnan natin ang uh, 2 Corinthians five seventeen, please. 2 Corinthians five seventeen, brother Russia. Sana nakita niyo to, ha? Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Are you in Christ? Is the is Apostle Paul in Christ? Sila Peter. Are, are uh, the rest of the apostles? Are they in Christ? Are we in Christ? So if we be in Christ, we are under the church. We are the church. So what are we now? We are a new creature. What is the meaning of old creature of, a new creature? Old things are passed away. Ano yung old things? Hindi na tayo mapupunta sa impyerno. Kasi we are a new creature with the righteousness of God. Behold, all things are become new. Bakit tayo new? Because we are born again. The new creature itself, that person, is born again. The new creature of Peter as a Jew, all the Jews na naniwala sa blood, they are a new creature lahat tayo ay new creature so we are all born again so sana maliwanag 'yan ha so now let's go to galatians 5:17 so what is the problem now as a new creature what is the problem now tingnan natin ang problema sa galatians 5:17 here is the problem na laging sinasabi ng iba na sila daw ay holy na na sila, sila daw ay uh, hindi na nagkakasala, iyan ay blasphemy to God. Galatian 5.17, brother Rasha. Galatian 5.17 Now that we are a new creature, we have a spiritual battle against our flesh. Hanggang mamatay tayo, kalaban to ng new creature, yung born again creature na kasama ng righteousness of God na kaluluwa natin as a new creature inside us. This is our fight. For the flesh lasted against the spirit. Yung spirit na yon, that is a new creature inside us together with our soul. And the spirit against the flesh. And these are contrary the one to the other so that you cannot do the things that you would. Kaya hindi mo magawa yung gusto mo. Kasi nakakulong pa tayo sa flesh. Nandito pa tayo. We might do something good. I'm doing something good for God right now. Baka pero pagkatapos nito, baka mamaya uminom na ako ng alak, uminom na ako, magmura na ako. So my spirit Lasted against my flesh Kasi whatever I see Na nakakaingan nakaka yung gawin Baka may magmura sa'yo Mamura mo din So that is not the work of your new creature That is the work of your flesh na Hindi ba minsan may pakinamdam tayo na Na pag may nagsabi sa'yo na hindi maganda Your you response That is the act of your flesh. Ayaw ng creature mo yon ng new creature. So, iyan ang laban natin. Iyan ang buhay natin ngayon. Kaya, to die is to gain. Pero pag namatay tayo as believer, then our soul will be together with the righteousness of God, will go to heaven. Iyan ay ligtas. So, iyong born again na yon iyon ang new creature. Okay? So, tingnan natin sa... Colossians 2.11 or Colossians 2.10. Pag tayo ay naging born again, miracle just happen You don't know it, but this is what happened sa'yo. And you are complete in Him. Kumpleto na tayo as a new creature, as born again, which is the head of all principality and power. Kumpleto na daw tayo sa Kanya which is the head of all. Who is our head? Si Jesus Christ. ba? Diba? Why? Bakit tayo kumpleto sa kanya? Ano nangyari sa 11? 11, Brad. In whom also you are circumcised. Tinuli. Tinuli ang ating... tinule di ba? Ang tuli ay puputuli ng are, physical dealing sa Jews sa Judyo, sinutuli sila, iyan ay sacred sa Panginoon. Pero bilang Kristiyano, as a new creature, as born again, tinuli din daw tayo. Pero tinuli tayo made without hands, nakalagay. In putting of the body of the sins of the flesh, literally speaking, hiwalay na ang kaluluwa natin sa katawan natin by the circumcision of Christ. Yung Christ na to, siya ang nasa loob natin, tagapamagitan, nag-impute sa atin ng comforter, nag-impute sa atin ng righteousness, kaya iyan ay new creature, nakaban sa kaluluwa natin. Tuli na daw ang katawan natin, kaya lang buhay pa tayo, kaya meron pa tayong battle na tinatawag. So hanggat hindi tayo namamatay, nakakulong tayo dito. Kaya nga sabi ni Apostle Paul, ay in my members, there is no good thing, which is my flesh, the law of sin. But uh, may sinabi siya na natutuwa siya sa inward member niya, which is, which is the born again uh, creature doon, na nagdidepend, masaya siya dahil sa law of God. Because the law is holy. Nakadikit yan sa born again creature natin, but we cannot follow it dahil we are we, we are na, nakakulong pa tayo sa katawan natin. But tayo ay new creature born again inside us. When we die, makakalaya na tayo. And in the future or the rapture, we'll get another body. Yun yung glorified body. Okay? So sana nakikita nyo dyan. So ngayon, para sa hudyo ba ang born again? Or, or para sa Uh ano to, sa Gentiles ba ang new creatures? Titingnan natin sa Romans 1.16 Romans 1.16 Tingnan natin tong ganito ha. Tingnan natin kung sino yung mga dapat, kung sino yung blood believers, blood justified, kung sino ang born again. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Remember si Kristo ay head of the church, di ba? Siya ang head of the church. Uh, Brother Rasha, pakilagay nga muna sa Colossian 118, Brad. Colossian 118 muna. Para makita nila ng iba na hindi nakikita na na we are on in spiritual church. Tandaan nyo ha, ang church natin ay spiritual. Ang local church na building, doon lang pumupunta ang mga saved believers, okay? And He is the head of the body. We are part of the body. Alam niyan? We are part of the body. And He is the head of the body. The Church. Who is the beginning, the firstborn. Remember? The first, the firstborn from the dead. Iyan yung for God so loved the world. Siya din yung only begotten Son. That in all things He might have the preeminence. So, He is the head. Sino ngayon ang membro niya? Sino ang membro niya ngayon? Tingnan natin sa Romans 1.16. Sino ang membro ng head na to? Sino ang body na to? Sino ang nasa body? For I am not ashamed of the gospel of Christ. This is Paul. Kasi wala, ang doktrina natin ngayon ay under Apostle Paul. Pero si Peter, tandaan nyo, nagsabi din siya ng gospel at tinuruan niya si, si Paul tinuruan si Peter sa Book of Acts, yung pinag-aaralan natin na transitional book. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. What is our hope? We need to be saved, di ba? Unto salvation. To everyone that what? That believeth. So yung mga Hudyo ngayon, pag naniwala sila, to the Jew first. Si Paul lagi nagpupunta sa mga Hudyo muna. To the Jew first and also to the Greek. So sino ngayon ang born again? Jews and Gentiles. To the Jew first and also to the Greek. When both Jews and Gentiles become a believer, they are both a new creature. They are both born again. Saan tayo under? under Christ under Jesus Christ which is the head of all things di ba so right now we are all born again part of the church tingnan natin sa 1 Corinthians 12:13 1 Corinthians 12:13 1 Corinthians 12:13 nakalagay diyan i for by one spirit one spirit remember God righteousness, are we all baptized into one body? So I want you to understand this. We are all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles. So tingnan natin to. Kung ikaw ay Jews or Jews or Gentiles, da we are baptized in one body. Jews or Gentiles. So pag isineparate mo yung Jews is born again and Gentiles is new creature in the same body, kaya kailangan pa bang sabihin doon, hudyo ka ba? Ibig sabihin, born again ka, ligtas ka. Part ka ba ng body? Gentile ka, new creature ka. Ganun ba? Hindi ganun. Jews and Gentiles, believers, new creature, born again. Abraham believed God, he becomes a new creature. The Jews, believers, they become a new creature. Gentiles, we were adopted, fellow heirs, we become a new creature. So, Jews and Gentiles is under one body. We are all baptized into one body. Whether what? Be Jews born again, Gentiles, new creature. Hindi ganyan, di ba? So, kailangan maintindihan natin to Yung new creature, iyan ang declared born again para sa lahat ng believers. Whether we be bond or free and have been all made to drink into one spirit. Drink into one spirit. All of us, we are praising God, drinking in one spirit. Wala nang separation yun, napansin nyo, pare-pareho na tayo. So sana, Clear yan, ha? Ah? So, um, tingnan natin ang John 10.16. John 10.16. Ito na yung sinasabi ko na spreading of Jesus Christ na hindi lahat ng John, Matthew, Mark, Luke, and John is for the Jews. spiritual message ay makikita natin. spiritual message dyan ay uh, uh, merong tinatawag na message for for uh, for the believers, yung for the world, okay? Pakilagay na John 10:16. John 10:16. Sa so John 10:16, ito ang sinabi ni Jesus Christ. And other sheep I have which are not of this fold. Think. Meron akong ibang tupa na hindi sa fold na to. Sino yung fold na yon? Ang mga Hudyo. At iilang Gentiles, di ba? Yung sa Samaritan woman at saka yung tinawag niya na dog. Kasama yun sa sheep. Kasama yun sa sheep na nasa fold na yon. I have other sheep na wala dito. So, pareho tayong sheep kung papansin ninyo. I mayroon siyang ship dito na na believers and I have other ship Sino yung other ship na yon Jews and gentile outside din Sa ngayon Jews and gentiles Them also I must bring Kukunin ko din sila and they shall hear my voice madidinig nila ako through what through the gospel Iyan ang salvation ngayon eh hindi naman dito eh. Kaya sabi niya, "Thomas, you see me, you believe. Blessed are those people who did not see me and yet believe." So we are rightly dividing the word. Hindi tayo nagii-skip, kinukuha natin lahat. Kinukuha natin lahat ng timeline, di ba? And there shall be one fold. Magiging one fold daw yung other ship which is not of this fold. Pagsasamahin niya daw 'to and one Shepherd. So, siya pa rin, di ba? Siya ang magahawak. Again, pag sinabi ng iba na the Gentiles are new creature, nasa same fold, nasa same body, oh. and the Jews are born again. So, ano mangyayari? Meron na naman discrimination of, of oy, hudyo ka, born again ka. Gentiles ka, new creature ka. Hindi ganon. Hindi ganon. Jews and Gentiles believer in one fold consider us born again. Okay, now, tingnan natin ang sinabi ni Peter, ha? Tingnan natin ang sinabi ni Peter pagdating sa First Peter, meron tayong 3 verses, Kukuha tayo ng mga questions. First Peter 1.23 First Peter 1.23 Tandaan nyo, nung sinulat ni Peter ang libro ni Peter, nakausap na niya si Apostle Paul. Tandaan nyo to ha? Nakausap na niya si Apostle Paul Kaya siya ay nag preach na ng blood Alam na niya ang gospel Alam na niya na si Paul ay beloved Na nagsulat sa atin ng mga libro Which is the 13 or to 14 epistles of Paul Iyan yung Romans to Philemon plus Hebrew Ito ang sabi ni Peter Being born again daw Being born again Tandaan niyo ha? He's talking to the believers. He's not talking to Jews alone. Not of corruptible seed, but of incorruptible by the word of God. Word of an yung word of God, Diba. Word of God right now is the gospel. Babangitinyan. Which liveth and abideth forever. The word of God is the gospel which is leaveth. and abide it forever. Nakatira sa atin 'yan. We are born again. 'Yan ang sinasabi ni Peter sa so 24. Pagdating sa 24, for all flesh is as grass and all the glory of man as the flower of grass. The grass withered and the flower thereof falleth away. So 'yung 'yung katawa natin ay magugunaw lang matutunaw lang iyan ang sinasabi dito pero yung word of god na tinanggap natin from sasabihin niya ngayon liveth in us forever ano ang sabi niya sa 25 to be born again daw di ba ano ang sabi sa 25 but the word of the lord endureth forever the word of the lord now is what And this is the word which by the gospel is preached unto you. So maliwanag na maliwanag yan, being born again daw ay sa word of God. Ano daw ang word of God? Sa gospel. Sabi ko sa inyo, yung gospel na to, alam na ni Paul. At patutunayan ko sa inyo na alam na to ni Paul sa 1 Peter 1.18. Tingnan mo ang sinabi niya. Dati sinasabi niya, repent and be baptized, di ba? Tapos nung later on, naging believeth na. Tapos ngayon, gospel na sinasabi niya, nagta-transition, we, we supposed to study the whole Bible, pero hindi tayo magiging pick and choose. Bakit sinabi ni Peter, repent, repent and be baptized of water? Bakit po sabi niya, believeth na? So, we have to understand the timeline. Sino yung kausap niya doon? Ano ang iniisip niya doon? Sino ang audience niya doon? Bakit ngayon may Gentile na? di ba? That's how you understand. You have to rightly divide, not overly or less divide the word of truth. Tingnan natin sa dalawang verses na lang to. 1 Peter 1.18 Patutunayan ko sa inyo na alam na ni Peter ang blood justification. For as much as we know that you were not redeemed with corruptible things as silver and gold from your vain conversation received by tradition from your fathers. Ito yung mga works na ginagawa ngayon na hindi iyan ang redemption natin kung hindi yung nasa 19. Pakalagay sa 19. Ang redemption natin, ito sinabi ni, ni, ni Paul, oh, Ni, ni Peter but with the precious blood of Christ ano yung precious blood of Christ yung sinabi niya kanina sa Gospel di ba as of a lamb without blemish and without spot so new creature born again is the the new creature is born again the Gentiles and the Jews become new creature and now we are born again Brother Russia pakilagay sa big screen. Now, now that we are born again. Brother Russia, isang verse pa pala na. Now that we are born again, can we lose that being born again? Can we lose it? Kasi sinasabi nila, aales mawawala. Uh, Ephesians 4:30 and this is really the last verse. Ephesians 4:30. and grieve not the Holy Spirit of God, the, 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 one that we have, whereby you are sealed unto the day of redemption. When is the redemption? The rapture. When you die, you go to paradise. On the redemption time, you get a glorified body. So being born again, you cannot be unborn anymore. But Russia, big screen. So yung nagsasabi sa inyo na kagaya ng mga Victory Church, G12 Born Again, CCF, JIL, MCGI, Calvinist, Grace Church, Born Again, di ba? sda they claim to be born again too i think jw mormons judaism messianic ruth these are all fake denomination they're all either they claim to be holy which is blasphemy and a member they can lose their salvation pag hindi nag-charity, pag hindi nagbigay. But it's really clear na pinakita ko sa inyo, when you are imputed righteousness during the Old Testament, maybe God can take that away. I don't know. No, hindi, hindi salyado. Pero pagdating sa atin, we are sealed. Binasa ko. You I'm a I'm a born again cre I'm a new creature. I'm a born again Christian because my soul is bond to the Spirit of God. And then I'm fighting with my flesh now. So how can you unborn this? because even if you kill me, thank you. Even if you kill me now, thank you, so I can be with the Lord. I'm gonna die anyway. It's either now or just later, diba right? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kaya hinahamon ko lahat ng mga kulto na to, ng mga nanlolo ko sa inyo. Bakit andaming, andami kong kalaban sa Facebook? pansin niyo I may use a lot of foul language dahil sila ay mga espiritu ng devil, but they don't wanna face me because this is what I know about my Savior. Ito ang wisdom na ibinigay niya sa akin to understand that adam and eve uh, fall that's why we are doomed to hell and then he started to call noah abraham moses the prophets the judges and then here comes jesus come down the apostles the last apostle and then the two witnesses the 144000 uh, virgins and then millennial kingdom simple message from the lord Why can't you understand? Am I asking for money here? I don't need money. Hindi kagaya ng mga nagtuturo sa inyo, kukuha na na kayo ng pera, dadalahin pa kayo sa impyerno. I'm giving this to you for free. Am I being arrogant here? I guess not. Because I'm blessed na hindi ako kurakot sa pera. I'm glad I'm not. Cause sometimes I'm thinking, nah, if I really want to make money here, I can make money. I can make money here if I want to, but that's not my calling. My calling is to expose those uh, mga pera-pera gang. They claim to be church. They claim to be saved by grace. They claim to be blood justified, but later on they'll tell you to do these things. you are going to be hypnotized by, by these devils. So mag-iingat kayo, paharapin nyo sila sa akin, walang pera dito, ang pinapanawagan ko lang dito ay itong si kaibigan ko si Brother Russia, na syempre, parang ito ay service na rin natin. Parang service natin, if ever na magbibigay kayo sa mga kakultuhan nyo dyan, kakultuhan ninyong ibibigay nyo sa kanila, dito na lang natin ibigay sa family ni Russia dahil I, I, will try to manage here na mag-preach sa inyo three times a week. I'm gonna do my best. Like, uh, like on Saturday, I'm going to start verse by verse, first ever, Huh? Sa, sa New Testament, wala pa ako nakikita nagtuturo ng verse by verse. I'm gonna do my best na ituro sa inyo ng verse by verse ang New Testament starting Rome or Romans. Aaralin natin lahat yan. Hopefully, mapuntahan pa natin ang Revelation, okay? At babalik tayo sa Matthew, Mark, Luke, and John. Kukunin natin ang Hebrew. Lahat pag-aaralan natin yan. Mag magdadasal tayo sa Panginoon na ibigay sa atin ang wisdom. Because we are blood justified. We can't lose anything but to preach this gospel so para ma-impute sila ng righteousness at makasama natin sila sa langit. So, may God bless us all. More questions ask, then I'm ready to answer them. Brother Russia. Good question lang, Brother Russia, ha? Yung mga legit. Okay, bro. Um, Shoutout pala muna sa ating nasa live kay Magdalena Santos, kay Aladin Gregorio. I'm watching daw siya. Kay Prince Jumong. Shoutout sa'yo, bro. At um, dito kay Dritz uh, ng STA. August Magnus ng MCGI. Abenche Popoy ng um, Rangers of God. Ayan binabasa ko kasi yung comment. Shoutout kay Moises Escultura. Eskultura. Ayan. Masin Jacob Santos. good afternoon brothers and sisters. Um, watching daw siya. Thank you for supporting Russia TV and my pastor. Keep up preaching the word of God. Shoutout din kay Kuwamura Royo Pony. Amen. True born again. Receive a gift. Acts 2 verse 38. At um, shoutout pala mga kapatid sa ating nagbigay ng Uh, mga between ha. Uh, meron tayong uh, star sender dito si Kawamura Royo Kone navigation siya ng 200 star. Maraming salamat kay Paul Tarsus uh, 50 star yan at kay Alda Cub Maranya uh, bigay din siya mga kapatid. So maraming maraming salamat again. At um, <coughs> hanap tayo ng matinong <laughs> medyo ano to. Um, rare na <laughs> yung mga oh, ano Pwede mo na i compose Ayan. Hindi, hindi, hindi to ma, Hindi to ma... Hindi, hindi, kaya? Hindi <laughs> kaya. um, sabi ni John Cloudmon, dalawa yan, born of water and born of spirit. Okay, born of water. Inexplain ko yan kanina. Pagka, inexplain ko yan kanina, ang born of water and of spirit. Iyan ang sinabi ni Jesus Christ. Tapos, inexplain niya sa next verse, yung born of water is flesh of flesh, laman sa laman. And of spirit. So, kasi ang ang qualification natin ay kailangan inanak tayo ng mother natin, 'yun yung born of water. At inexplain niya, laman sa laman. Tapos, yung born of spirit, ang qualification sa dito ay believing makikita mo kay Abraham talagang kinausap siya ng Diyos, physical dealing. Tapos dito bumaba na ang mismo ang Diyos si Jesus Christ. Maniwala ka sa akin, then you are born again. Magiging new creature ka din, may impute ka ng righteousness. So, iyon lang ang sinasabi doon na it's not water baptism, ha? it's not physical water na clear natin yan. Kasi, ang, ang, ang contradiction dyan kasi ay, you must be born of water first. That's the firstborn. And of spirit. So, anong nangyayari? Saan, saan nyo ibinoborn first? Sa spirit, di ba? Pinaniniwala nyo muna. And then water. Magkakaiba yon. Magkakaiba yung order na ibinigay ng Panginoon. You have to be born of water. This is not a physical water. This is a physical human being na inanaka galing sa water, sa, sa bag. Ng, ng sinapo po na ng nanay So sana maintindihan nyo yan At kayong lahat ay qualified All you have to do is trust the gospel From what Jesus did Sa cross okay Blood justification Next question Brother Question ko dyan bro Basa dyan to 5 bro ba Itong mm -hmm. uh, Truly Truly I say to you Unless one is born of water And the spirit He cannot enter the kingdom of god. Ang tanong ko dito, bro, itong born of water and spirit and the spirit. Ano ba 'to? Isa lang bato itong water and the spirit. Ito ba 'yung born again or or iba 'yung born of water tsaka 'yung spirit, bari separate ba? Kasi parang ang critical kasi sa akin 'yung salitang and eh, water and the spirit. Mm. Ano sa palagay mo? And uh, n ito? means n n means separate, di ba? N. Magkaiba, di ba? Uh, born of water first. That's the firstborn. Is it water? Is it really water? So pag tiningnan mo sa next verse, born of laman ay laman. So, yun yung born, born of water. That is the firstborn. So question mo, hiwalay ba to? Yes, hiwalay Ngayon, end of spirit. Unless you are born again, you cannot see or you cannot enter the kingdom of God. So now, I am born of flesh. Can I enter the kingdom of God now? According to Jesus Christ, end of spirit. So how do you get to be born of spirit? that is the second born. See, si nakita mo na, you are qualified to be born again, ikaw mismo, dahil you are born of flesh. So how can you become born of spirit? You have to believe God or Jesus Christ kung hudyo ka na nakita mo. So dahil hindi mo siya nakita, even Peter, you have to believe the gospel. The gospel of Paul. Yung dispensation of grace. Pag pinaniwalaan mo yung dispensation of grace ng gospel, then you will be sealed with the Holy Spirit. So, yan yung sinabi ni Jesus Christ na you must be born of spirit. Pag naborn ka ng spirit, ang tawag doon ay first you were born na, na ipinanganak ang tao and then nakita mo yung gospel that is the second born. So, ano ka ngayon? You are born again iyon ang declaration ng born again na nakuha mo na yung spirit na nag na nagdwell sa sa kaluluwa mo naging new creature ka na and inexplain ko kanina sa Colossian you are circumcised you are and you are complete with him which is the head of all principalities you are circumcised with the circum tinuli ka ng hindi pagtutuli ng kamay sa circumcision ni Christ what is Christ mediator. So, iyan ang connection, no? That's why I, ikaw ay born. Again, ang question mo, magkaiba, magkaiba ba ito? O magkaiba yan? You must be born again. First of water. Lord, ano po yung water? Laman sa laman. That is first. Ano sunod? And of spirit. Lord, how can I get the spirit? Whosoever believeth in me will not perish but have everlasting life. They killed him. Whosoever it, the gospel of Paul, I will seal them with the Holy Spirit. See, it's the same. I will believe eternal life. Spirit. Parehong spirit yan. It's just on a different timeline. So, nasan kang timeline? Are you in Noah's Ark? No. Are you in Abraham timeline? No. Are you on the law timeline? Are you here nung buhay si Jesus Christ? Definitely not. So, nasan ka? Nandito ka sa Christian age. So, Christian age, the gospel of Paul nandito pa. Because pag pinalagpas mo to Brad, then you go to tribulation. But take note pag namatay ka dito nang, nang hindi ka born again sa gospel, you're in danger. Iyon yung sinasabi na you cannot see or enter the kingdom of God. So sana maliwanag yan ha Brad meron pa? Meron pang follow up doon? Oo, oh, kasi sinasabi sa First Peter, 'di ba, bro, na um First Peter 3 verse 21 na the water symbolize baptism. Itong water na ito, bro, kasi kung titingnan mo kasi yung context nito ba. Um uh -huh. after kasi nang sinabi ni Jesus dito, nagbautismo sila, 'di ba? Mhm. Uh -huh. oh, uh -huh. ang ang question ko ba itong water dito ba? Hindi pa to Baptism? Hindi ba to baptism na sinasabi dito? Well, sabi ko nga, yung, yung dual, dual application, pwede mong iyan yan. Kasi, kagaya nung sinabi niya sa Samaritan woman, di ba? I'll give you the living water, di ba? Mm -hmm. May mga si symbolizes on something. Pwede mong sabihin na, na, okay, water is baptism. Let's say, let's say, suppose, water is baptism. So now, Nasaan yung spiritual baptism doon sa water? Di ba? Hanapin din natin. Sa amin kasi, di ba, nung okay. si Jesus kasi, nabautismohan siya, di ba bumaba yung Holy Spirit doon? Aha. So that is the water and the Spirit. So after mong mabautismohan, baba, -ba ka ng Holy Spirit. Ngayon, nag-ano ako ba? Parang kasi yung word na and eh napaka-critical nito yung water and spirit. Kasi tinatanong ko kung ano ba 'yun, isa lang ba 'yun as a part ng isa lang talaga na dapat ang born again dito itong water and spirit or talagang iba yung born of water tapos meron pang born of spirit, parang ganun ba? Yung gusto kong De, k kaliwana. kailangan k kailangan makita mo yung tungkol sa Panginoon kasi masyadong ano 'yan eh uh... Parang kung sabihin na natin na mahirap unawain, pero kung unawain mo, ang purpose ni John the Baptist is to prepare the Lord. To prepare the Lord. Iyan ang ministry ni John the Baptist is iyang pag sa Lord. So the preparation of the Lord is to ilubog siya sa tubig and then here comes the Holy Spirit. Now, siya na mismo ngayon yung nagdadala sa iyo noon siya na mismo yun. Siya, yung spirit na dalan niya doon, yun na yung paniniwalaan mo. So ngayon, sinabi niya, sino ang qualified dito sa bibigyan ko ng spirit? You must be born again. You must be born of water. Hindi yung water na nilubugan niya. Pag nakita mo yung water doon na ibig sabihin ay tao. Yung born of water na sinabi niya ay tao yon iyon yung firstborn. Kaya nga sabi ni Nicodemus, sabi niya, Lord, paano yan? Babalik pa ba ako sa nanay ko? Para ipanganak uli, di ba? Babalik pa ba ako sa nanay ko? Para ipanganak muli? Ibig sabihin, alam niya yung firstborn, yung una sa nanay niya. Yun yung water. Kaya nakakalito kasi, yung water na yon is symbolizes sa pagtira natin sa water. Nakatira tayo sa tubig for nine months iyon yung ibig sabihin ni Jesus Christ doon at inexplain niya sa next verse. laman sa laman. So laman ang nanay mo, ang iaanak niya ay laman na nakatira sa tubig, born of water. Inexplain niya 'yon. And of spirit. Pag nakita mo yung value ng firstborn. So what is Kasi kung titingnan mo to ha, magiging thirdborn kung ang qualification ay tao, tapos ilulubog ka sa tubig, that is second born. And then here comes the Holy Spirit, that is the third born. Kasi end of spirit, di ba sabi? End of spirit. So, yung, let's say, let's say, uh, let's get to your, ano na, sabihin na natin ang katoliko ay tama. Ano, ano ang first, sino yung bibinyagan? Let's say ako. Hindi ba, inanak ako ng nanay ko? Meron na akong firstborn, di ba? Ngayon, lulubog ako sa tubig. Pag nilubog ako sa tubig, yun yung sinasabi nyo na born again na. <laughs> Tapos, yung Holy Spirit, you will be sealed with the Holy Spirit, that is the thirdborn. So, born again as galing sa nanay ko, born again sa tubig, kagaya ng sinasabi kong sa tubig ang iniisip nyo. Then, born of spirit spirit of spirit. So, kung titingnan mo doon, debunk yon Kasi, third born yon Pero kung ibahin natin na explanation, sabi ni Jesus, you must be born again. What is born again? You must be born of water. What is water? You must be born of flesh, of flesh. Pero what if, ano, yung explanation mm -hmm. namin na during baptism, gaya kay Jesus, bababadin ba din yung Holy Spirit. Bali, hindi dalawang born again ba kundi isa lang talaga o hindi isa lang package na yun ba na parang nang ma-born o oh, water ka born ka din ng spirit kasi bababaan ka nga ng Holy Spirit after mong mabautismo uh, hindi kasi ganun ang sinasabi sa Bible eh at saka kung titingnan mo rin kung papaliwana kung paliliwana kung pandi, paniniwalaan natin ang katoliko pag naborn again ka hindi ka na pwedeng ma-unborn pero sa inyo ama, na unborn ama. pa rin, 'di ba? Hindi, diba? diba? kasi sa amin kasi ayun uh, na nga na, na naiiba na tayo sa meaning ba kasi ang um, born again sa amin baptism. Ngayon, right. Isa Aha. talaga sa tinuturo namin na one baptism talaga. Kahit pa mabautismuhan ka sa Baptist, basta that When is a yun. trinitarian na ano na formula. Hindi na namin mabautismuhan ulit 'yan. Ngayon, yung sayo naman patungkol doon sa kasi gusto kong makuha yung sa Water and Spirit talaga eh. Ba bakit bakit pa lang end yung ginamit. M um, yung Oh, yung yung talagang uh, ako hirap na hirap din ako sa Water dati eh. Pero nung na-identify ko ay ay ang qualified pala yung kwa, kasi pagtiningnan mo yung contrast nito The Devil Have Faith too yung, yung demonyo may pananampalataya din. Pero hindi siya pwedeng maborn again. Kasi siya ay born or created as spirit. So doon nagkakaroon ng contrast. Kaya nga, kaya siya ay pumunta dito as flesh para mabit niya ang death. Para maging yung sinless perfection. So iyon yung first qualification. Sin the only begotten son, yun ang firstborn, no? Firstborn yun. And then after that, nung inilubog siya sa tubig, here comes the spirit. Yun ang born. Pero kay John the Baptist yun. Yun ang to prepare the Lord. Eh, how do you prepare? Kagaya nga nung sinasabi ko, Brad. Yung Samaritan woman at saka yung isang babae sa ano, hindi sila nilubog sa tubig. They just believed. So, pag kinuha mo yung contrast, compare and contrast, bakit yung nakapako sa cross hindi naman nilubog? O paano siya napunta ng espiritu? ba? Diba? So, and, and also the will of the Father is believed. Believed lang talaga. Believed kung sino siya at believed kung anong ginawa niya. And iyon ang second born. Spiritual yon, Hindi physical. Kasi, uh, we walk by faith, not by sight. Kasi pag nilubog ka sa tubig, that is something that you see. Physical yun eh. Pagka nilubog ka sa tubig, physical na nakikita mo, asan yung espiritu doon, di ba? Nasan yung espiritu doon? Wala, wala. Pero pagka naniwala ka, mararamdaman mo yon by faith, I believe. So makikita mo doon, mararamdaman mo doon yung mga changes. So, pag bumalik ka dun sa question mo, yung water doon is not physical water. Yan ang kailangan mong maintindihan, kailangan mong ma-digest. It took me a long time to understand. Born of water and of spirit. Born of flesh of flesh and spirit. Ah, yun pala yun. Laman pala yung first born. Spirit pala yung second born. Tapos, kukontra pa si ano? Kukontra pa si, pa si Paul. I came not Christ sent me not to baptize but to preach the gospel. 'Di ba? Christ sent me not to baptize but to preach the gospel. So, ibig mo sabihin hindi, uh, 'yung ano, 'yung si Apostle Paul, 'yung mga in, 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 inaano ina, niya, hindi naman niya binautismohan, Pero pero nasa langit, napunta sa langit. So, 'yun ang ano eh, 'yun ang 'yun ang nakakalito pagdating sa doktrina. Yun ang nakakalito pagdating sa understanding. Uh, Abraham, nilubog ba siya sa tubig? ba? Diba? Yung mga yung mga tinatawag na sa Egypt, nagkaroon lang ng symbol sa tubig yon, baptism of water nung tumawid sa Egypt, pero physical baptism yon, not sealing of the Holy Spirit. Nawawala ang salvation doon kailangan sumunod pa sila sa law. Di ba? Pero dito sa atin, spiritual baptism hindi na aalis. Maraming dapat i-rightly divide pagdating sa baptism. Baptism of the cup of suffering. Ang dami. Baptism of, uh, yun niya, yung John the Baptist. Di ba? Pero saan yun? Saan nakaugnay yun? Anong timeline yun? Ano ang purpose nun? Ano ang ibig sabihin that time? Bakit si Paul, I came not to baptize? Christ sent me not to baptize. Bakit? Kasi spiritual salvation ngayon. So, kailangan makita ng lahat ng tao na ang water ay hindi nagbibigay sa iyo ng Holy Spirit. Kung nagbibigay sa iyo ng Holy Spirit ay ang believe. You have to have faith. Believe in your heart kung ano yung ginawa ng Panginoon. Maintindihan yung gospel. Kasi pag kami sinasabi ko nga pag kayong nandoon sa loob ng uh, hospital, nasa hospital halimbawa. Kailangan ba ilubog pa siya sa tubig? Ano ang sasabihin ng mga apologist? Ah, Dios na bahala doon. 'Di ba? Dios na bahala doon. So, ano nang ano nangyayari? May excuse dahil hindi sila capable na mailubog sa tubig, ay Dios na bahala doon, bibigyan sila ng espiritu ganon ba yon? Hindi, hindi ganun. Symbol lang yon, Ritual lang yon. But the real baptism na, na, na spiritual is your conscience. What is in your heart. Noah found grace in the eyes of God. It's not water baptism. True conscience. Same ngayon sa atin. Tinitingnan ng Diyos kung, si, kung, sino ang just natin pag nakita yan ng Diyos, then i-convict tayo to believe and trust Him, and then we will become born again. Without water. Yung water, symbol lang yan sa Panginoon para sa akin. Right. Hanap tayo ng comment muna bro. Um, Lifar, um, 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 si ano yung battle na sinasabi mo? Uh, kala ko, believe lang. Ligtas ka nga. Yes. Ligtas ka na. Ang ano, oh, yung ano, uh, maniwala ka, yung, yung sinasabi kong believe, ligtas ka na, yung by faith, kagaya dito, sa, sa, dito sa, nung bumaba siya, sinabi niya, the will of the Father is, uh, kung sino yung nakakita sa kanya, at naniwala, iyon ay may buhay na walang hanggan. So, believe. Pag naniwala ka sa panahon dito na buhay si Jesus Christ, na siya ang Christ, siya ang Messiah, if you believe that, then pupunta ka sa langit. Sa ngayon, wala na si Jesus Christ. So, ano ang paniniwalaan mo ngayon? Dahil nag-aaral tayo ng Bible, according sa Bible, you have to believe sa gospel ni Paul. Ano yung gospel? Ang gospel ay magandang balita, salvation ay kaligtasan. So maniwala ka sa magandang balita ng kaligtasan. Pag inalam mo pa yon, yan yung pagkamatay ni Jesus Christ, pagkabuhay na muli, at namatay siya para tubusin ang mga kasalanan natin at ang gamit niya ay blood. So ngayon, question. Sabi mo, believe lang. Yeah, Believe sa blood niya na siya ang nagliktas sa atin Then ikaw ay mapupunta sa langit Kailangan maniwala ka sa puso mo Not just say, Lord I believe you Hindi Kailangan bago mo sabihin, Lord I am saved Thank you That means you are already have received the, the justification Pag na-declare mo na liktas na ako Coming from your heart bago mo pa sabihin yon ibig sabihin nun na nadapuan ka na ng Holy Spirit if you truly believe. Pero may warning din dyan. Marami nagsasabing they believe, pero alanganin sila. Sinasabi nila na, ah, dapat patunayan ko to. Dapat pakita ko sa Diyos. Dapat pakita ko na ako ay mabuting tao. Dahil kung hindi, parang hindi ako believer. So, ibig sabihin nun, you don't truly believe God. Kasi, pag naniwala ka, nakagaya ko, dati ganyan ang ugali ko. Gagawa ako na maganda para patunayan ko, Lord, gumagawa naman ako ng na maganda eh. Hindi pala yun. Kailangan ma declare mo, thank you, Lord. Pag nagkamali ka, Lord, sorry, nagawa ko na naman. Lord, sorry, nagmura na naman ako. Napaka dumi talaga ng pagkatao ko. Pero alam mo sa sarili mo, ligtas ka na kasi you are born again at yan ang ibig kong sabihin ng believe next question Jen bro, um ito tayo ta kay Liluch sabi niya ang hatol mm -hmm. sa mga patay ayon sa kanilang mga gawa uh, batay sa nakasulat sa aklat ng unang huwan uno ano ang hatol o ang hatol sa daw uh, sa gawa? Ayun daw sa works ang hatol. Ayon sa works ang hatol. Okay, so hindi hindi ayon sa works. Uh, yung yung works ano lang yan sa rewards. Uh, pag nilagay mo sa pagbinasa natin ang Bible sa Ephesians 2:8, not of works. Nakalagay doon, not of works. So, ngayon, sa lagay natin Brad para makita nila sa sa 2 Corinthians 5:10. Mahaba ito ha kasi para matanggal sa isip ninyo na ang work natin ay uh, hahatulan niyan sa judgment seat of Christ. Nakalagay dito as Christians, as born again Christian, lahat tayo ay haharap sa Diyos kay Jesus Christ. For we must all appear before the judgment seat of Christ. Christian, we're Christian. That everyone may receive the things done in his body according to that he had done, whether it be good or bad. Ano ang manonotice nyo dito? Hindi lahat ng Christian ay maganda ang ginagawa. Good or bad. So meron ding maling ginawa. Ngayon, sa nagtanong kanina, sabi niya, hahatulan ka sa ginawa mo. So, ang question dito, pag gumawa ka ba ng mali, mapupunta ka ba sa impyerno? Kalimitan sa mga denomination, ang sagot nila, yes. Pero hindi ko sinasabi dito, kumuligtas ka na, gumawa ka na ng masama. Hindi namin, never namin itinuro na kami ay tamad dahil ligtas na kami at never namin itinuro na okay lang magkasala. Walang sino mang taong gusto magkasala, pero lahat ng Christian ay capable of sinning. Pero ang question dito, gusto ba naming magkasala? Kahit kayo ayaw nyo magkasala. Kami din ganun. Para pareho lang tayong tao pa rin. Ang pagkakaiba lang natin, we are born again. So yung good or bad na to, saan to hatulan Sinabi sa Judgment Seat of Christ. Kailan yon Future event yan. Pero ang Bible tapos na. Sinabi ni Jesus Christ kung kailan kami haharap sa 1 Corinthians 3.13. Ito ang day, the day of the Lord. Dito kami hahatulan. Sinabi yan sa 1 Corinthians 3.13. Uh, 1 Corinthians 3.13. First ba yan? Brad? Okay, 1 Corinthians 3.13, sinabi, di ba, yung work ha, tulan, good or bad. Every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it. Ito yung day of the Lord. Ito yung rapture namin. Sa langit to, future event to. Because it shall be revealed by fire. Matetesting to sa fire. And the fire shall try every man's work, remember, good or bad. Of what sort it is. Kung anuman daw 'yon, matetest 'yan sa fire. Ano 'yon? Yung gawa namin. Good or bad. Sa 14. Sabi sa 14, If any man's work abide, kung ang gawa daw ng tao na 'to ay makasunod na tinindigan niya which he had built upon, he shall receive a reward so ibig sabihin yung magaganda pala ang ginagawa I assume na may mga reward ako I will receive a reward pero yung mga mali kong ginawa yung mga minura ko ano ang nangyari doon sa, sa tao na gumawa noon na ako din kasi makasalanan din ako eh, sa 15 If any man's work shall be burnt yung pangit the bad work Ano nangyari? He shall suffer loss Kanina may regalo ngayon wala Ngayon sana punta yung tao na to sa impyerno ba? But he himself shall be saved ligtas din daw yet saw so, us by fire Ibig sabihin ng fire na to, sinunog yung mga maling gawa. Why? Kasi we are justified. Ang ibig sabihin ng justified, God tumitingin sa amin hindi sa mga ginagawa naming mali, kundi sa nagawa naming tama na pagiging born again. Yung excess of work, good or bad, iyan ay for the rewards na lang kasi kami ay created na in Christ sa Ephesians 2:10 created na kami sa Ephesians 2:10 kami ay nilikha ng Diyos. for we are His workmanship created in Christ unto good works which God had before ordained that we Should walk in them Yung we should walk in them Kailangan sumunod na kami Kasi pag hindi kami nakasunod Susunugin yung mga hindi namin nasunod litas pa rin kami Kami, nahatula na Nasa langit na Ang upuan namin ngayon Sa Ephesians 2.6 Tingnan mo Brad, Ephesians 2.6 We are quicken na Umpisa natin sa Ephesians 2.4 kaya tingnan nyo, You have to be born again para makita nyo 'to. But God, who is rich in mercy for his great love, wherewith he loved us. So 5. Dati kalaban kami ng Diyos. 'Di ba? Pero ngayon, sa 5, kung titingnan mo, eto ang sabi niya. And even when we were dead in sins, remember this dead in sins. What do you mean by dead in sins? Sinimulan ko kanina sa Adam and Eve, nung nag sila, the presence of God, yung, yung imputed righteousness, umalis yun. Lahat tayo ngayon ay dead in sins. Is it our sins? Hindi. Yung kasalanan ni Eve at Adan, ang tayo ay dead man walking patay tayo sa harap ng Diyos. Pero nung naging born again ako, had quickened us together. Kaming mga saved Christian, quicken na kami with Christ. Naghihintay na lang kaming mamatay. Saan galing yon? By grace, we are saved. You are saved. So now, pagdating sa six, we are in heavenly places right now. Kaya kami, nag na kami na we wanna die. Lahat ng Christian na kagaya ko, hindi natatakot mamatay. Hindi kami natatakot mamatay. The only thing na natatakot kami paminsan-minsan, kung meron pa kami obligation na may mga batang maliit. Pero there is nothing good here. Number six, tingnan mo. We are already seated in heavenly places. Meron na kaming lugar doon. And had raised up. Remember this word. This is past tense. We are already raised up together and not to make us. We are made and made us sit together in heavenly places in where? In Christ Jesus. So, paano asaan kami nahusgahan dito? Kung hindi nyo alam to, you must be born again. How to become born again? You have to trust the gospel. You don't want to trust the whole Bible and get the salvation, no. Mapupunta kay sa impyerno. You have to rightly divide the word of truth. Brother Rasha, 2 Timothy 2.15 Sana nakikita nyo yung pag-aaral ng Bible dahil kung hindi nyo makikita to, dadalin kayo sa impyerno ng sarili nyo at ng nagtuturo sa inyo. 2 Timothy 2.15 Study to show thyself approved unto God. Ako, I'm a workman ng Panginoon that needed not to be ashamed, hindi ako nahihiyang irightly divide ang word of truth. I told you about Noah. I told you about Abraham. I told you about the, the uh, Matthew, Mark, Luke, and John. But can we be saved here? Hindi na. ba? Diba? Wala tayo dito. I rightly divide the word. So, nasan ako? Nandito ako kay Apostle Paul sa Christ. Christian. Ano yon Church Age. Matatapos to mga kapatid. Matatapos to. Pag natapos to, meron dyang tribulation. Tinuro din dyan ng Jesus Christ sa Matthew 24. Tinuro din yan sa Hebrew na pag nawala ang salvation ngayon, hindi na babalik. So, you have to rightly divide. You must be born again today so you can see the kingdom or you can enter the kingdom of God. So, not our works. Kasi, ang work natin is nothing from God. Titus 3.5 Titus 3.5 Tingnan mo ang work natin. No matter how good we are, hindi papasa sa Diyos. Hindi papasa sa Diyos. Titus 3.5 Or 15 Titus 3.5 Tingnan natin. Titus 3, ito, look, you're righteous, let's say I'm not, by works of righteousness which we have done. Hindi daw yung kabutihang ginawa natin. Ano yun? But according to his mercy, he saved us. Ano yung mercy niya? Yan yung cup of suffering on the cross. Yan yung mercy. Lord have mercy on us, sabi natin. So, I gave you the mercy. I died for you. I died for you. Diba? Anion. By the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Why? We don't have the Holy Ghost. We don't have it. So, now it was renewed. We become a new creature now, as born again. At ito, I forever sa Hebrew 11.12. Hebrew 11.12. Lagay natin sa Hebrew 11.12. This man, okay? This man. Hebrews 10.12. 10.12. Lagay na natin sa 10.10 10 para kumpleto. 10.10 10 para makita nyo na kayo ay nasa in between ng mga fake denomination by the which we were all sanctified. Do you know what sanctified means? Ito ay nadoktrinahan na kayo nang blood ni Jesus Christ, now we are sanctified. We are saved. Through the offering of the body of Christ, how many times? How many times? Once and for all. Isang beses lang daw. Isang beses lang. Are you sanctified? Then you are na-offer na sa'yo yun. Born again ka na. Ikaw yan. Ako yan. Pero yung ibang hindi, eto sila sa 11. Eto sila sa 11. Tingnan mo ha. Eto yung mga kurakot gang na nagtuturo sa 11. Tingnan nyo sila. And every priest, including pastors, including uh, including Villanueva, including MCGI, including Pope, including uh, Rick Warren, including uh, sino ba to? si Joel Austin, Kepler Dollar, John MacArthur, Paul Washer, and every man of this priest, sila to, standard daily, ministering, offering oftentimes the same sacrifices which can never take away sins. Why? Kasi lahat sila nawawala ang kaligtasan. Nawawala daw. They have wrong Jesus. Pupuntahan ko 'yan. Pero sa 12, ito ang sinabi ni Paul. Sa 12, kaya kailangan pakinggan natin. But this man after he had offered one lang, one, one sacrifice for sins forever. So ano yung pinatawad niya na sins forever is not the work of our flesh but the work of Adam and Eve. Pinatawad na niya yun. Forever na yon. Sealed tayo. We are born again. Sat down on the right hand of God. Kasi ang delikado dito, ang hindi nyo alam, winarningan tayo ni Apostle Paul sa 2 Corinthians 11.4. 2 Corinthians 11.4 Hindi ko mo nagsasalita ako dito ng Jesus, pakikinggan nyo ako. Mag-research kayo. Hindi ko mo nagsasalita sila ng Jesus, pakikinggan nyo siya. Mag-research kayo. Ano ba ang turo nila? For if he that cometh preacheth another Jesus, I'm talking about Jesus. Am I telling you the right Jesus? Si Villanueva, si Washer, MacArthur, Warren, Villanueva, the Pope, they talk about Jesus too. Do they have the right Jesus? Do I have the right Jesus? Look, pag may dumating daw, mag-preach ng another Jesus na hindi namin itinuro, sino yung namin? Ang mga apostle, si Paul. Or magturo sa inyo ng ibang spirit kasi merong unclean spirit, merong spirit of God. Or what? Another gospel. So, dyan tayo magkakatalo. Ano ang gospel ng simbahan ninyo? Kay Paul ba? Ngayon, kung kay Paul yan, hindi nawawala ang salvation, you are a true born again. Jesus Christ died for you once and for all. And He forgives your sins forever. Pero kung hindi, wala sa inyo ang right Jesus, hindi kayo born again. So napahaba dyan, Brother Russia. Na-ignite lang ako. Ko pa tayo ng couple of questions so we can uh, close the deal. Hi, thank you, Lord. Thank you, Lord. Sana naintindihan nyo, ha? Sana naintindihan nyo yung born again. Okay. Shot at pala kay Inton Soriano, watching daw siya at kay um, Sister Ludita you pastor it's okay to say we are regenerated born of mm -hmm. the spirit instead of saying born again that made us new creature. Question mark. Is it okay daw to say we are Hi, regenerated? Uh, born of okay. the spirit instead of saying born again that made us new creature? Eh, eh, magpupunta rin yun kasi sa born again. Okay. Regenerated, regenerated, quicken is equivalent to born again. Why? Kasi na-regenerate, ano ang na-regenerate? Our soul become a new creature. When you become a new Creature, a new means born again. So regeneration, washing, regeneration. Na wash, na regenerate na new creature. Anything that is new in our system is something new. Baguyon, so that is bagong silang. We have the firstborn. Regeneration of what? our soul. What happened to that? Become a new creature that is born again too. So, kasi, kailangan ipasok natin yan, a new creature can enter the kingdom of heaven. Born again can enter the kingdom of heaven too. Kung pag natin yan, that's okay. Sige, that's fine. So, what's the point? Di ba? what what should be the point na na we don't argue with that. Wala tayong argument diyan. Pareho tayong pupunta sa langit as a new creature regenerated. That's fine. That's fine. Ang sinasabi ko lang dito ay yung sinabi ni Jesus Christ na you cannot see the kingdom of God. You must be born again. Or you must be regenerated. So, kung pareho yan ay pupunta sa langit, that's okay. I'm okay with that. Yan ang tinatawag na wala tayong argument dyan. Pero sa nakikita ko kasi, sa nakikita ko kasi, ang regeneration, ang new creature is equivalent to born again. Yun yung nakikita ko na we must be born again Sino ang pupunta sa langit? Born again. Pupunta rin ba yung new creature? Yung regenerated uh, Christian? If that is in the Bible, that's okay. So, hindi ako mag a dyan. Ang sinasabi ko lang dito ay I see it that the regeneration, renewing, washing of the Holy Ghost, nakita ko lang yon as a new person inside of us and equivalent to born again. So, yun lang yan, ha? Pero kung lahat tayo ay nasa langit, yung, mga little differences ng doctrines, post-trib, mid-trib, pre-trib, uh, huwag sinabi nila na uh, uh, sinner's prayer, pero ako, osas ako, naniniwala ako sa blood, hindi ko na masyadong binibigyan niya ng argument on the side dyan, ano? Pero it's good to ask a question. Meron akong sariling stand dyan. Meron kayong sariling stand dyan. The most important thing para sa akin is yung bottom line natin na we are saved from the gospel of Paul. ba? Diba? And then we believe na hindi na umaalis ang kaligtasan sa atin. And then we believe na tayo ay saved without work, di ba? Yan ang importante. So, kung meron tayo ditong konting-konting hindi pagkakaintindihan, I think we can just talk it on the side na, oh, ganitong paniwala nila. Pero, do you believe you are saved? Ah, ganun ba? Oh, sige, sige, okay ka na dyan. Okay na ako dyan. Wala na akong ano dyan. Pero, pag sinabi mo na, ah, oh, we are new creature. Tapos, pag tinanong ko na, So, ibig sabihin, naniniwala pa rin yung sa blood na na kayo. Oh, yeah, only Jesus. And then we, we, can, we are able to see, we are capable of sinning, we are blood justified, but we are a new creature, we'll go to heaven. That's fine. Okay lang yun sa akin, ha? Kung ako ang tatanungin. Hindi ko na ginagawang uh, malaking issue ang yung mga doktrina ng born again. Kaya ko tinuturo yung born again because this is what I know. 'di ba? I know about born again. Baka mamaya mas tama yung sa inyo, 'di ba? So I'm okay to be corrected then. Ganun din na, ganun nga ang ginagawa ko. Marami akong nasasabi na mali pag may nag-correct sa Oops, nasabi ko ba 'yon? Ah, okay, sige. Susunod babaguhin ko. Ganun ako. So, but so far sa nakikita ko even Abraham sa tingin ko ay hindi man sinabi ng Panginoon, siya ay born again dito. As a Gentile, ha? Gentile siya dito. Imputed righteousness. Pag imputed righteousness ka, that time, yung righteousness of God, magmi-mix sa kaluluwa mo, and then Abraham become a new creature. Ito ay para sa aking understanding. Kasi I'm imputed righteousness as Abraham imputed righteousness. So I called it a new creature also. Okay? So yan. Thank you, Jan. Brother Rasha. Um, hanap tayo ng question dito uh, Magdala na Santos Good day daw brother Rasha Lelouch um, in Inaguas Akala ko Baptist ito Born again pala Born from flesh is flesh Okay so ayan naman Ano yung lumalabas na ganyan Yung Baptist Is just a name of Ano Denomination ah uh, pwede kong sabihin na ako ay Alex Church. Pwede kong sabihin na ako ay Cloud Church. Pwede kong sabihin na ako ay Bantay Pinto Church. Pwede rin yon depende sa gospel. Okay, so sa mga, sa mga nakafocus sa name, tanawag kayo ma-focus-focus Hindi lahat ng Baptist ay Baptist hindi lahat ng born again ay born again, hindi lahat ng Christian ay Christian. Okay? So mag-iingat tayo sa mga pangalan. Kailangan malaman ninyo na we are saved by faith, we are saved from the blood of Jesus Christ according to the gospel of salvation coming from 1 Corinthians 15:1 1-4. It's not the name, it's the doctrines. Okay? Para siya. Um, sabi dito ni jeramil being born again ay ah, hindi sekta. Pambihira. Yeah. Hindi. Oo, hindi. ah uh, minsan niya, binanatan ako ni, ano, ni Reniro. Sabi niya, wala ka naman palang religion eh. Kaya eh, sabi ko, wala talaga akong religion. Kasi siya may religion, di ba? Kasi ang religion, hindi kayo ililigtas ng religion. Okay? The only true and right religion is the nation of Israel. Group of people with one God. Yan ang tunay na religion. Any other religion na babanggitin mo, hindi yan tunay na religion. But ang problema dito, they are blinded today. Babalik sila dito sa tribulation. Tandaan nyo ha, when you call the messianic religion, that is not a religion. That is, uh, yan sa impyerno. Guarantee yan. 100%. Okay? Next question, Brother Russia. Salamat, Brad. Pastor. Huwag ka ng few question 11 na pala. Brad. Um, question natin. Um, Wala mo maganda. <laughs> uh, sabi ni Lipar, ito. sige, sige. Ibig sabihin nung firstborn, yun di ba diba ang secondborn yun sa tubig? Kung hindi sa works, bakit mamahalin pa natin ang kapwa, kapitbahay at kaaway? Ah, uh, okay. ah uh, yung, yung, yung unang sinabi niya yung sa water, paki ano nga yon yung kung hindi ang naintindihan ko lang yung bakit mamahalin pa natin, di ba? So, doon sa mamahalin pa natin, that is an act of our uh, Christian life. Yung anything that we do, yung action na yon, kagaya nga ng sinasabi ko sa inyo. Hindi nyo alam kung ano yung mga ginagawa kong maganda. Kaya nga china-challenge ko yung iba na sinasabi wala daw akong ginagawa, di ba? Pero china-challenge ko sila para mihan tayo ng gawa. Bibigyan ko pa kayo ng resibo. Walang lumalabas sa akin. So kung iyan ang batayan, kung sa pagmamahal lang sa kapwa, eh palagi ko mas marami ako minamahal sa inyo. Kung iyan ang batayan, ha? ng kaligtasan. Pero hindi yan ang batayan ng kaligtasan. Nagagawa ko lang yung mga bagay na yon because I hate my life here. Ako ang mayaman na walang pera. Pero kahit minsan, hindi ako nagutom. Kasi nararamdaman ko yung blessing ng Panginoon sa akin. Nakikita ko yung calling and value ng ginagawa ko. Kahit minsan, hindi ako nagipit sa pera. Kahit minsan, since 12 years old, hindi ako nagipit. Pero ang dami kong naging pera, wala naman akong pera. Why? Because of my, yung pagiging ligtas, yung pagiging makadyos. So, hindi mo pwedeng sabihin na bakit pa mahalin, bakit pa dapat mahalin. Yung bakit pa dapat mahalin, yun na yung equivalent ng pagiging Christian mo. Pero hindi ko pinagmamalaki yung ginagawa ko para ako maligtas. Kasi marami sa atin, I, I was once. Ganun. Gusto kong gumawa ng maganda para makalugod sa Diyos na mapunta sa langit. Hindi pala. Ligtas na ako. Kaya I do more. Mas marami akong ginagawang maganda ngayon kesa sa dati. Dahil ligtas na ako. So yung sinabi mo kanina about born again, about water, hindi ko lang masyadong nakuha. Pero gusto ko lang sabihin sa iyo, yung water dyan, ay hindi born again. O hindi iyon ay yung ipinanganak tayo sa nanay natin. Brother Rasha? Ay, Brother Rasha, meron dito si Grace. Ito. Ito ka. Baka pwede nang harapin ako ni Grace sa debate. Ano? Matindi ang labanan namin itong babae na to eh. Sabi niya, Bro sense sensya. Ayaw kong manood kay Alexander. Wala akong makukuhang magandang turo sa kanya. So sumagot dito si Pastor Nolma. Grace Kim, ikaw magturo. Pakikinggan kita. Makikinig din ako. Ha? Magturo ka Grace. At saka yung debate natin, since January, ano na ngayon, magme-May na. Pa na yung reschedule mo. Alam mo naman ako, ako ang tumatapos ng career ng mga debater So, so sana, sana lumaban ka na ha. Dobrado siya. <clears throat> dito tayo sa ibang tanong uh, akawawa royo royo ni. sabi niya ano po ang katibayan na born again ang isang tao by faith kasi uh, hindi mo kailangan makita yun eh kailangan ma mapaniwalaan mo na si Jesus Christ ay bumaba dito para iliktas ang Sanlibutan, nang hinihiling lang niya ay maniwala ka. Ako, I can claim to be born again kasi uh dati naniniwala na ako sa Panginoon. Lalo na nung makita ko yung ano, yung Bible. Kasi eh, nakalagay din sa uh, sa utos niya, search at the scriptures para makita natin ang eternal life. So ganoon ang ginawa ko. Ang daming magulong nangyari sa buhay ko nung makita ko na ligtas na pala ako, eto ipinaglalaban ko na yung kaligtasan ko at ipinagtatanggol ko yung mga tao na naloloko ng mga denomination na nagbibigay sila ng false hope na pag nagbigay kayo ng ganito, ibe-bless din kayo. Pagka nagbigay kayo ng maraming pera, beblesan kayo ng siksikliglig umaapaw. Hindi hindi iyon ang hindi iyon ang hindi ko nakita yon uh, tingnan natin ang Romans 8 15, 15 to 16 Brad tingnan natin ang Romans 8 15 to 16 tingnan natin yan basahin natin yan Romans 8:15 For you or ye have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption whereby we cry, Abba, Father. So, ito, ito ang makikita mo, ha? Tuloy natin sa 16. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. So, ito na yung sagot sa sinasabi mo, paano mo malalaman, kagaya ko, yung binigay kong expression sa'yo, I'm doing things because I know I'm saved. So, through conviction, like itong sinasabi kay Brother Russia, pag nagkasala ka ba, nakukonvict ka. Most, 100% sinasabi niya, yes, sabi ko, that is the work of the spirit. Dati akong sugarol, ngayon hindi na ako nagsusugal. I was convicted, and I am a changed man. Ibig sabihin, nababago. Ibig sabihin, wala ka ng kasalanan. Hindi ganon. Ibig sabihin lang, may mayroong work ang Holy Spirit sa iyo. The Spirit itself beareth witness with our spirit, with our spirit. Kasi tayo ay kaluluwa, is spirit in nature. di ba? And then the Spirit of God, Naging new creature That we are the children of God So, ayan ang sagot dyan, Brad Ito yung Romans 8, 15 to 16 Balera siya Question dito, bro um bakit ka gumagawa ng mabuti kung kahit gumawa ka ng masama, rewarded ka na ng buhay na walang hanggan? Sabi ni Ang Dayo. Bakit gumagawa ng mabuti kung rewarded kung na? kahit daw gumawa ka ng masama, rewarded ka na ng buhay na walang hanggan. Hindi, kasi ang utos ng Panginoon, you are created unto good work. Kasi ang, ang, ang pagkatao natin, pagka nakuha na natin ang Holy Ghost, Uh, kahit anong gawin. So, iyon ang iyon ang iyon ang unang purpose. Ang um, po naman kaya ako to ginagawa ay dahil gusto kong magka-reward sa langit. At gusto kong magka-value yung pagkatao ko na kasi wala na akong gustong pangarapin na yumaman or or ngayon may, may project ako ngayon na big project pero yung project na yan itutulong ko rin lang sa tao pero it's not a big deal to me. Ang big deal sa akin, itong makapag-preach ng gospel kasi lagi ako nagmamalaki sa Diyos, ha? hindi sa tao. Pag may nagawa akong something, kausap ko ang Diyos. Diyos ang kinakausap ko. So, yun, yung, yung, sinasabi mong ganyan, yung mga kasalanan o gawa ng mabuti, para sa akin, hindi ko na iniisip yung earthly, fleshy deeds. Ang iniisip ko na lang ngayon ay kung paano ako kung kailan ako mamamatay, kung kailan kami irareapture at uh, at sana makapaglingkod pa ako ng maganda sa kanya. Next question. Okay. <clears throat> um katunayan na siya ay born again, nakaunawa na ng mga hiwaga. Yun daw yung katunayan ng pagiging born again bro, yung nakakaunawa ng mga hiwaga. Sabi ni Lilo. Oh, yeah, yung hiwaga ng Panginoon, yung mga heavenly places, kagaya ng uh, pag-iisip ng, let's say for example, pagtumingin tumingin ka sa langit, Makikita mo yung kahiwagaan ng Diyos, ang galing ng likha ng Diyos. Siguro pag natapos na yung mundo, siguro mas maganda. Siguro ang ganda sa siguro napaka-magical ng ano ng yung yung kahiwagaan. Ang sarap siguro doon, wala na talagang hirap, hindi kagaya dito, masaya ka ngayon, mamaya malungkot ka. Ang mga tao, nakikita mo nakaka-depress, nakikita mo yung yung mga bata pagtanda, uh, mamamatay din uh, makikita mo gaganda ng bahay pero balang araw isang isang lindol lang gibana pero pagka sa, sa langit gumagawa ang Panginoon ng mansion para sa akin ang lang, ganda siguro so yun yun na yung mga iniisip ko na mamamatay ako one of these days na sana mamatay na ako para tapos na to para ano yun ang hiwaga yun ang hiwaga na iniisip ko sa sa buhay ko ngayon at sana ganun din ang naiisip niya na iyon ang hiwaga na iniisip ko yung mapunta na ako sa Panginoon I can't wait to be with my God kasi ang hirap ng buhay dito sa sa kahit nandito ako sa Amerika eh, eh kagaya ng sinasabi ko nakita ko na yung takbo ng mundo nakita ko yung mayayaman nakita ko yung may hirap nagkaroon na ako ng maraming pera naging mahirap na rin ako it's all the same thing mamamatay rin tayo so why not just serve the Lord and then mag-isip na lang ng kahiwagaan niya. So, nandun ako ngayon, ngayon kaya, kaya nabubuhay pa rin ako. Next question, Brad. Kuha kang last question, Brad. Okay, tingin tayo ng last question. <clears throat> Sabi ni Disipulo, sino si Jesus Christ para sa iyo, Pastor Alex? Si Jesus Christ ay siya ang God, siya ang, uh, of course, siya ang Creator. Ang pangalan ni Jesus ay Yeshua, Jesus, Jesus saves. Siya ang Emmanuel, God is with us. Siya rin ang Jesus na kumausap kay Abraham, kay Moses. Siya ang Prince of King. Siya ang Lord God. Siya ang makikita natin pagdating natin sa langit. Siya si Jesus. Hmm. Sa, sa Holy Trinity siya ang isang person doon siya yung Jesus na naglikta sa atin nandoon yung another person of spirit yung Father at itong tatlo na to is equivalent to one God okay so si Jesus na identify ko na sa so yon ah uh, pa-Russia Maraming maraming salamat ano so maraming maraming uh, sa mga sa mga nagbigay din sa mga na bless maraming maraming salamat din sa inyo tandaan niyo yung nawagan ko sa inyo na tulong iyon ay hindi sa akin wala ako diyan ang inilalapit ko lang sa inyo ang buhay ni Brother Rasha kasi na nagagamit natin ang platform nagagamit natin ang time niya so blessing na rin uh, any good deeds anything that is good is good sa Panginoon. So sana ma din kayo. Wala ko ipapangako na siksikliglig liglig umaapaw. So ano ba ngayon, Bali Bader sa, sa sa Sunday ha. Brother Rasha itetext text ko sa iyo. Sisimula, sisimula natin ang uh ro, Romans, okay? Ro uh verse by verse Bible study. And then uh, twice a week kung gagawin to, isa sa Book of Acts, which is chapter 4 na tayo, next week na yan, and then, and then Book of Romans. Pag nakita nyo itong mga sasabihin ko sa inyo, maraming taong naliligtas pag naintindihan nila ang Romans. Okay? So sana mabless kayo dito at sana na din kayo ngayon sa, sa preaching and teaching natin about born again and how to become born again we are all all qualified to be born again all we have to do is trust the blood of jesus christ so may god bless us all maraming, maraming salamat sa inyo. in jesus name amen